Han? Han, nasan ka na? Nakahuli ka na ba ng hipon? Han, kawawa naman yun. Kanina pa nakababad. Marami na kaya siyang nahuli. Han, saan ka na? Saan na kaya yun? Wala naman siguro dyan sa taas kasi wala namang hipon dyan. Ba yan? Han! Teka, asawa ko ba yun? Kainis ka talaga, naliligo ka lang pala. Ano ba to? Kung na nga lang kukuha? Asar? Good morning, Chef Squad! Welcome to our channel. Ito na yung mga hipon na nahuli ko sa palengke. Namalengke na lang ako kasi ang hirap pala manghuli. As you can see, gagamit tayo ng tiger prawns. Ang gaganda, di ba? So, ready na tayo magtempura. Alisin natin ang ulo at itabi. Balatan ng hipon at magtira ng kaunti sa dulo. Tanggalin ang buntot o telson. And then, scrape natin ang black ink to avoid explosion. Explosion ng mga mantika habang nagluluto. Hiwain ng kaunti sa gitna at tanggalin ang bituka. Hiwa-hiwain ang katawan. Okay, ready for the exciting part? I-massage at i-stretch hanggang marinig natin ang lagutok. Well, yung purpose kasi nun is need natin kasing ma-achieve ang flat and straight look ng ating mga hipon. So, ito na siya. Straight na straight, parang mga models. Ingredients are harina, cornstarch, egg, salt and pepper, at ice cold water.
Yung tamang measurements para sa mga ingredients is shown below sa ating description. So, ihalo lahat ng mga ingredients. FYI, yung purpose ng ice cold water is to help na makuha and ma-maintain natin ang consistency ng batter. At at the same time, para wag agad masunog ito hanggang maluto ang hipon. I-whisk natin continuously hanggang ma-dissolve ng husto at mawala yung mga clumps. Dapat ganito ang consistency ng batter. Okay? Hey! Kunin ang model at cover sa flour. We'll make sure na lahat ng parts ay covered, especially the tails. I-dip natin sa butter at ihulog ng pahiga sa mantika. Gumamit ng malalim na kawali at gumamit din ng tong o chopsticks para mas madaling idiretso ang hipon habang naluluto. Ito ha, uulitin natin ha. Watch carefully. Make sure na mainit yung mantika bago magluto. And pag nagpa-fry na, keep it in low to medium heat. Lutuin ng mabuti hanggang maging golden brown. Kitang-kita nyo, di ba? Straight na straight ang ating shrimp tempura. Yummy! Tempura sauce ingredients can be seen in the description below. So ito, nagpapakulo na tayo ng tubig. Ilagay ang brown sugar hanggang matunaw. Kung meron tayong available na mirin, idagdag natin para mas lalong masarap. Pero pwede namang wala. Make sure na i-dissolve ng mabuti. Halo, halo, halo!
Ilagay ang Kikkoman soy sauce. Suggestion lang, mas masarap kung Kikkoman ang gamit natin. FYI, this is not sponsored. Kikkoman, baka naman. Haluin hanggang kumulo. Halo, halo, halo. On a separate bowl, ilagay ang grated radish or labanos and i-pour ang sauce. Para sa mga gusto ng konting anghang, pwedeng magdagdag ng grated ginger. Ang bango. Wow! So this is it, pansit, ang ating finished product. Maraming ways to prepare shrimp tempura, but hope this version makes it easier for you. I hope you learned and enjoyed watching our video for today. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking channel, what are you waiting for? Please subscribe now and don't forget to like and share our video. Leave your comments below and see you again. Thank you, thank you. Bye-bye for now.